Kwenta ng pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Isa raw po akong tigyawat na tinubuan ng mukha. Napaka-harsh naman. Feel good morning, Uncle at Tita, at lalong-lalo na sa lahat ng inyong mga followers na palagi pong nakasubaybay at nanonood sa radyo tuwing sasapit ang programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Donel. Donel. Junel yun eh. Isa po akong OFW sa Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Palagi po ako nanonood sa inyo, Uncle at Tita, pagka-uwi ko galing sa trabaho. Naalala ko lang po nung third year college po ako. F5 po ang tawag sa amin. At ako naman si Dao Ming. Dao Ming Tagyawat. Kawawa. Dauming sugat. Grabe, dinagdagan talaga. Tanggap ko na po yun. Dumaan ako sa ganong stage ng buhay, ang kulatita, na no space for new tagyawat. Umabot pa sa leeg. At dito ko naman nakilala si Bebe Nympha. Magkaklase po kami. Maganda, mabait, matalino, atleta at magaling pang kumanta si Nympha. Hindi ko po siya gusto nung una. Lalong hindi niya rin po ako gusto. Kaso may girlfriend po ako nung time na yon na si Julie mula sa Taguig. Pero away bati po kami ni Julie, ang kulatita. Kahit wala po akong ginagawa, mas magaan ang loob ko tuwing kasama ko po si Bebe Nympha. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Pinubuyo tayo ng mga tropa na team. Asan tayo? Asan tayo?
nga, ligawan mo na lang kaya to si Nympha. Di ba, Besh? Di ba, bebe? Ayaw mo ba, Nympha? Ayoko. Besh! Be! Oo, nabulunan ako, sorry. Ayoko. Yun, nakakahiya. Tsaka, Bay! hindi... Di kayo bagay, bay, kasi napaka-rough road ng mukha mo, bay. Tsaka kanina, di ba, yung topic natin sa Araling Panlipunan, di ba, Anyong Lupa? Yung mukha ni, yan yung bulkan. Besh! Yung kay Ronel. Grabe ka, Vulcan. grabe Kasi ka, marami Bes. nagputukan eh. Grabe ka, Besh. Pumutok ang Ganyan vulkan. ka. Yung isa parang taal. Yung isa parang... Bay, grabe, napaka-bully mo, bay. Napaka-bully mo, bay. Yung isa... Uy, tama na, grabe ka grabe. naman. Tatamaan naman kami. Siyempre, nasa puberty stage lang si Donel tsaka ako. Oh. Pero alam Ako niyo... rin, Ano yung lesson kanina, Bong? pobre kasi ako, kaya nasa poverty stage ako. Oo, 4-piece. May 4-piece na ba ngayon? Ubus na eh. Di ba? Pinantungit ni mama. Pero yung lesson natin kanina, ano ba yun? Mga anyong lupa. Yan, kapatagan. Anyo nga siyo. Anyo nga siyo. Hindi yun. Kapatagan, bulubundukin. Yan na naman kayo, bulubundukin na naman. Talampas. Hindi sa yung Bulacan kasi. Sabi ni, sabi ni Nimpa. Ay, nandyan lahat na bulkan. Bulkan Apo, bulkan Bulkan Taal. Apo. Bulkan po yung Apo. Mali ka naman. Aray! Mali. Ano yung mount? Bundok. Ano yung mount? Mount. Bundok. Oh. Oh. Okay, bundok Apo. Mali ka. Bundok babalik Kanlaon. ka. Bundok Mayon. Bundok ni Ma'am. Bundok ni Ma'am. Ang laki ng bundok ni Mambay. Tama na nga yan, nakakahiya Grabe na kayo, napaka-ano nyo. Kaya kayo Ganyan hindi kay pumapasok sa akin. Araling Panlipunan. Porque ganito yung itsura ko, puro tigyawat. Sige, ganyanin nyo lang ako. Mayroon ka na magtapo ba? Kasi Hindi, wala na sorry magagawa na. dyan. Alam mo, gwapo ka naman eh. At saka hindi porke meron kang tagyawat ngayon, pagtanda mo ganyan, gusto mo ganito na lang. Uy. Sama ka sa church. Sorry pala, nung nakaraang Sunday, hindi ako nakapunta ha. Oh, huwag ka na magtampo, babawi ako. Sabi mo kasi, promise. Eto nga sila Bong, tsaka sila Kim nagpunta eh. Oo nga, napapray kami. Tsaka Oh, bay, ang ganda ng choir. Ang ganda member ng choir, bay. choir yun. Ha? Choir, hindi choir. Pinalitan na. Oo, akala, yun, kumanta kami Oo na... nga. Trixie, ano yung kinanta mo? Tapos si... Laklak! Kumanta mo Tapos si Bawal Trix- ba yun sa church? Tapos Laklak? merong Lord Supper. Kumuha kami nung Lord Supper na Supper! Lord Supper din tawag doon. Kasi kay okay. Lord yun. Kumuha kami ng juice. Ang sarap eh. Parang wine. Medyo nahilo nga ako eh. O kaya, tapos kumanta kami ng laklak nung nahilo kami. Ay, sorry talaga, Nympha. Baby Nympha. Siguro, Ganito sa na Sunday lang. Ganito Oh. na lang, Donel. Para mawala yung galit ko. Linisin ko na lang yung tagyawat mo. Punta ako sa bahay nyo. Kakahiya naman. Ako na ngayon nagmamagandang loob eh, libre na nga lang. Alam ko kasi maglinis niyan yung mga kapatid ko kasi nililinis ko din. Chinachani kong ganun, no. Parang pigsa... ginagano ko. Ew! Tapos, Hindi ganyan, ganito Donel maglinis. Oh. Akin na yung mukha mo. kadiri ka, Ayan. Tracy. Ah, Kadiri ka. Kadiri ba yun? Tapos pagkalinis, libre, pero sisimba ka sa Sunday, sa church namin. Sa Christian church. Sige, Promise. deal. Sasama sila, Trixie, tsaka sila. Ay, hindi na ako pwede, bay. Absent na yung choir na maganda. Kaya, Hindi. Sige na, may ba... oo na, sige, sasama ako. Promise. Promise. Sige. Promise. At pumunta nga ng bahay si Nympha ang kulatita at nilinis niya ang aking mukha. Aray. Tiisin mo lang, kailangan mo magtiis kasi kailangan to. Tama Dandan to, lang. isang sa ilong, oh. Dandan. Oh, ito, one. Huwag kang hinga, 1, 2, 3. Aray. Laki naman ng whiteheads mo dyan. Aray. Ano ba yan? Ito dito to sa may kilay, ha? Dandan lang, Ito, dandan lang. 1, 2, ito, last one na to, 1, Aray, 2, 3. Aray. Ayan, i-sprayan ko lang ng alcohol. Psh, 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 psh. Ay, maniwala na sana kami ba? Ganon na sound effects sa alcohol, bay. Uring nga alcohol mo, bay. Kasi sound effects eh. Sige, salamat ha. O, sige, Ayan, mas magsisimba obed. tayo, sasama Simba ako tayo, sa'yo. ha? Promise. Promise ka. Mm. Oo.
Basta, ano Promise, pagpe-pray natin yung tagyawat mo na hindi na patubuin ni Satanas. Hindi nga, promise. Yung tagyawat galing yan kay Satan kasi hindi yan galing kay God eh. Ulit sa tagyawat. Oo, alam ko, may tagyawat yung mukha ko, pero bakit mo kami pinagsabay ng ex mo? Ha? Onting araw lang, isang araw lang na lumampas, na nag-overlap, pero hindi ko kayo pinagsabay. Grabe ka makabintang. Perfect ka? Ha? Perfect ka? Ikaw si Dauming sumpa. Inamin mo na sa akin. Ha? 7 buwan na kayo, tapos habang tayo kasabay ko siya. Baka manluloko mo. Alam mo, napaka-gaslighter mo. Ay, maghiwalay na lang tayo. Sa halip na mag-sorry ka, ginagaslight mo pa ako. Ba't ako magsasorry? Ikaw Ang dami mo pagkukulang. Alam mo, ang banhid yung mga lalaki. Sasabihin nyo, binigay ko naman lahat. Talaga, binigay mo? Yan na yun, ha? At saka siya, makinis-kinis siya. Ikaw, wala. Sige, maghiwalay na nga tayo. Talaga? Ha? Talaga? Hindi pala akong iwan. Hindi ko pala kaya. Mas Hindi, mahal maghiwalay na lang kita. tayo. Donel, mas mahal kita. Hindi. Sige, magbabago na ako. Ano magbabago? Paano ka magbabago eh? Sinaktan mo na nga ako. Pag iniwan mo ako, magbabaril ako. Baril to! Bahala ka sa buhay mo. Baril to, magbabaril ako. Ikakas ako to. Kasahin mo, bahala ka. Masayo ko na sa'yo. Ako to. Mama. Eto na! Asan? Kasama. Ano ba, pinuputok yun? Hindi. Gawin mo kung anong gusto mong gawin sa buhay mo kasi ayoko na. Hindi ko kayang malakas sa buhay ko, Donel. Donel, maawa ka. Donel. Ikaw pa yung galit? Ha? Ikaw tong pinagsabay mo kami ng ex mo? Dahil sa'yo naman yun, pero... Sige, kung babawi ka, magbibigyan kita ng pagkakataon. Ako naiinis na ako. Naiinis ako. Ako pa yung babawi. Hindi. Donel, Wala na kaya tayo. natin to. Let's work it out. Hindi. Ayoko na. Donel!
Grabe ginawa sa akin ni Julie ang kulatita. Nagsabay kami ng ex niya. Siguro daw dahil LDR kami, tagig lang naman siya. At dahil doon, naisip ko na lang po na blessing in disguise yung nangyari dahil single na ulit ako. At may chance na ulit ako kay Nympha. Kaya natuwa po ako, ang kulatita. Kahit masakit. Muli naman pong bumalik sa bahay namin si Bebe Nympha para linisin ulit ang aking tigyawat. In fairness ha, o tatlo na lang to. O last one. Aray, tama na, Sabi tama ko sa'yo na. mawawala yan eh, hindi yan forever. Okay. Ah! Tapos dadaling kita sa sa Kada Clinic kay Doc Jade Kada para i-vampire treatment ka, kikinis yan. Yung sakit, Sige na. baka masakit. Sige, hindi yun Ma! masakit. Ma'am, wala ba tayong merienda dyan? May bisita Eh ako. meron. Alam mo, Nympha, napakaganda mong bata. Napakagwapo nito. Bakit hindi na lang kayo mag-asawahan? Ma naman, di pa nga kami mag-asawa na agad. Ang Ay, tatandaan nyo na eh. Di mas- Noong bata kami, 16 lang, nag-aasawa na kami eh. Tingin na ma, mag-uusap lang kami. Sige Ay, na. sige, pag-isipan nyo yung sinabi ko. Opo. Sige po. Sensya mo na yung sinanay, ha? O nga, pwede ba maging tayo na lang? Bata pa kami. Hindi naman kami. Tapos sabay tatanong mo yan. Ano ka ba? Seryoso ka ba? Nag-joke Seryoso ka? ako sa'yo kasi I love you. Um, Ang tagal mo kasi I love you. sabihin. I love you. I love you too. Tayo na. Anong petsa ngayon? Ano ngayon? Grabe ka naman sa kanta na yan. Para sa'yo yan eh. Ano bang petsa ngayon? 20. 25? Hindi. O di mansari natin. 13. Friday the 13. Okay lang yan. Malas sa kanila. Swerte tayo kasi tayo na. Okay lang ba? Kiss Kahit dito, ganito yung mukha ko? Kiss. Kahit baka Okay, masukatan kikiss ka. ko yan para gumaling. Grabe talaga. Love you, Love Janelle. you. Hindi sa pangkiss sa kabila. Meron pa ako Dito sa my lips mo, tigot. Aray, grabe naman yung lips. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!